Naka-experience na ba kayo na magpa-piping pero kailangan nyo magbutas ng makapal na pader? Kadalasan ang ginagamit dyan masonry drill bit. Kaso nga lang may natsetsempo na meron talagang pader na makapal. Kaya ang sa akin, ang ginagamit ko kapag ganun, ang drill bit na to. Kasi sa totoo lang, sukat na siya na 3/4 pero pwede na rin pumasok ang medya. 1 feet ang haba niya, kaya siguradong kahit na makapal yung pader mabubutas at mabubutas mo. Tsaka kung mapapansin nyo, 4 yung talim niya, kaya napakadali talagang pambutas ng bato. Yun lang.